nga palang sinabi ni Chapoling. Pinsan, naglilibang lang ako. Sumasaya kasi ako kapag nakakausap ko si Ryan. May sense of humor kasi siya eh. Mina, para mo na rin niloloko yung nobyo mo dyan sa ginagawa mo. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong sa labis na paglilibang ay hindi namamalayang nauhulog na sila sa kapahamakan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Mina sa ating dunang sa kanyang panahon. Kanina pa tayo dito sa tabing dagat. Pero hanggang ngayon, wala ka pa rin kibo. Galit ka ba sa akin, Mina? Hindi. Nalulungkot lang ako dahil aalis ka na naman. Huwag ka nang malungkot. Para sa kinabukasan natin ito, kaya ako ginagawa. Para makaipon ako ng gusto. Nang mabigyan kita ng magandang bahay at kasal. Hindi naman ako naghahangad ng engrandeng kasal. Ang mahalaga, may basbas ng Diyos ang pagsasama natin. Pero siyempre, gusto ko pa rin maging engrandeng kasal natin. Minsan lang mangyayari yun. Kaya gusto ko maging memorable yun. Pangatlong alis mo na ito. Hanggang kailan ka pa ba mag-a-abroad? Pag nakaipon ako ng sapat para sa kotse, bahay at business, hihinto na ako sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Parang ang tagal naman nun, Aldo. Kaya natin to. Mabilis namang lumipas ang panahon. Tsaka, madalas naman tayong nagbi-video chat, di ba? Aldo, anak. Bukas na alis mo. Naihanda mo na ba lahat ng kailangan mong dalhin? Opo, Itay. Ngayon pa lang nalulungkot na naman kami ng nanay mo. Kayo naman, oh. Pangatlong alis ko na po ito. Hindi pa kayo nasanay. Kung maaari nga lang sana, ayaw na namin ng nanay mo na mapalayo ka pa sa amin. Sana dito ka na lang magtrabaho. Tay, hindi ko po kikitain dito ang sweldo ko sa abroad. Pwede, magnegosyo ka na lang dito. Hawak mo pa oras mo. Kasama ka pa namin ng pamilya mo. Ay, sigurado ako, pati si Mina, yun din ang gusto. Tama po kayo. Pero marami pa po akong pangarap na gustong matupad. Kaya sana, maunawaan ninyo ako. Ano pa nga ba? Mag-iingat ka sana lagi, ha? At huwag mong kalilimutan ang laging pagtawag sa Diyos. Uy, Mina, ikaw pala. Oo, pinsan. Dala ko na yung mga order mong product namin. Ah, ganoon. Halika, tuloy ka. Oh, heto na yung mga beauty products, Ruby. Thanks. Ang sipag mo, ha? Kahit na weekend, nagtatrabaho ka. Sayang din naman kasi yung kita. At saka, para malibang na rin ako. Nakakainip din naman kasi yung magstay lang sa bahay. Bakit hindi ba madalas tumawag si Aldo ngayon? Oo marami daw silang trabaho. Oo. Kaya ibinubuhos ko na lang ang time ko sa pagtatrabaho. Oo, di kung gusto mo minsan sumama ka sa akin, mamasyal. Mag-malling tayo. O kaya umattend ng business seminar. Meron kasi nagko-conduct ng ganon para doon sa mga bagong gustong magnegosyo. Sigurado ako pag nalaman ni Aldo na ganon yung ginagawa mo, matutuwa yun. Malamang,
Gusto nun puro pagkakakitaan eh. Kaya nga, sumama ka na sa akin kahit na minsan. Hayaan mo. Pag-iisipan ko yan. O, kunin mo na itong order mo. May iba pa ako i-deliver eh. Malalim na ang gabi. Hindi pa rin ako dalawin ng antok. Ang dami ko nang nabasa dito online pero di pa rin ako antukin. Kumusta na kaya si Aldo? Isang buwan na siyang hindi nakakatawag o nakakapag-text man lang sa akin. Di wala rin PM. Ang hirap din pala kapag workaholic ang boyfriend mo. Aba, may nag-message sa akin. Hello, hindi ka rin ba makatulog na tulad ko? Baka pwede chat tayo. Sagutin ko kaya to para may makakwentuhan ako. Tama. Chat lang naman eh. Wala namang masama doon. Maglilibang lang ako. Totoong sinasabi ko sa iyo, Mina. Kahit sa video call pa lang tayo na pag-uusap. Ewan ko ba, nararamdaman ko na mahal na kita eh. Ikaw, Ryan, ha? Baka maniwala na ako niyan. Maliwala ka dahil hindi kita niloloko. I love you. Makita mo nga araw-araw. Hindi ako nagsasawang kausap ka. Pansin ko nga eh. Ang dalas mo akong tawagan at padalhan ng text. Madalas ka rin magpadala sa akin ng mga picture na may sweet messages. Dahil gusto ko maramdaman mo na talagang mahal kita. Ryan, hindi mo pa ako nakikita ng personal. O di, magkita tayo. At sagutin mo na rin ako para maging official na ang relation natin. Ano? Mina, kapag tinanggap mo ko, promise, lahat gagawin ko para maging maligaya tayong dalawa. O ano? Sasama ba sa'yo yung pinsan mo? Chapoling ayaw po, tinatamad lumabas. Ay, naku, ganyan talaga yan pagkagaling sa trabaho. Nasa kwarto lang niya, nakikipag-usap doon sa kachat niya. Oh, may kachat siya? Oo, nakakilala daw niya sa FB. At ang sabi niya, ay, boyfriend na raw niya, yung Ryan na yun. Ha? Bakit? Break na ba sila ni Aldo? Hindi naman. Kahit bihirang tumawag sa kanya si Aldo, alam ko silang dalawa pa rin eh. Bakit siya tumatanggap ng bagong boyfriend? Naglilibang lang daw siya. Naku, mahirap po yun, Chapoling. Baka mamaya mapasubo siya. Mamaya mapahamak. Pinagsabihan ko na rin siya. Kaso tuloy pa rin siya sa pakikipag-chat doon sa lalaki. Kausapin mo nga yung pinsan mo. Baka sakaling pagdalawa na tayo nagpapayo sa kanya matauhan siya. Totoo nga pala yung sinabi ni Chapoling. Pinsan, naglilibang lang ako. Sumasaya kasi ako kapag nakakausap po si Ryan. May sense of humor kasi yung tao. Alam mo, sa ginagawa mo yan, para mo na rin niloloko yung nobyo mo. Ito naman, sa internet ko lang naman boyfriend si Ryan. Uy, habang nagtatagal yung relasyon ninyo, gugustuhin na rin niya na magkita kayo. Sa bagay, gusto
Gusto na nga niyang magkita kami. O, di tama ako. Tsaka isa pa ha, ginagawa mong cheap yung sarili mo. Ay, grabe ka naman magsalita. Sorry, pero totoo lang yung sinabi ko. Biruin mo, nakipagrelasyon ka sa isang lalaki na hindi mo pa nakikita ng personal. Eh kung yun ngang mag-boyfriend na matagal na magkakilala, nagkakalokohan pa kung minsan. O di lalo na yung sa FB lang kayo nagkaroon ng relasyon. Mina, gumising ka naman. Huwag kang patalo sa lungkot na nararamdaman mo. Huwag mong sirain ang magandang relasyon ninyo ni Aldo. Mina, bakit malungkot ka? I'm sorry, Aldo. Pero gusto ko nang tapusin ang relasyon natin. Ano? Hindi. Sabihin mong nagbibiro ka lang. Totoong sinabi ko. May iba na akong mahal. Isang taong hindi ako iniwan sa panahon ng aking kalungkutan. Hindi, Mina. Tawarin mo sana ako. Diyan ka na. Huwag kang umalis. Mina! Mina! Panaginip. Ang pangit ng panaginip ko. Pero, posibleng mangyari yun. Pa, bihis na bihis ka, anak. Aalis ka? Opo, Nay. Susundin po ako ni Ruby. Saan kayo pupunta ng pinsan mo? May dadaluhan po kami business seminar. Uy, mala. Nagka-interest ka doon. Naisip ko po kasi na baka pwede kong gamitin sa negosyo ang konti kong ipon. Kahit naman daw maliit lang ang puhunan, may maituturo silang business. Malilibang na po ako. Mas kikita pa po ako. Abay, maganda yung gagawin mo. Malalayo ka pa sa tukso. Tama kayo, Nay. Kaya nga, tinapos ko na rin yung relasyon namin ni Ryan. Ipinagtapat ko na rin sa kanya na may nobyo na ako. Ay, naku, salamat naman. Yun naman talagang tama eh. Mahal ko po si Aldo at ayoko pong masira ang relasyon namin. Buti hindi nagalit sa si Ryan. Hindi po. Nagpasalamat pa nga siya sa akin eh. Dahil naimulat ko raw siya sa kanyang pagkakamali. Bakit siya nagsalita ng gano'n? Kasi po, OFW rin pala ang girlfriend niya. Masaya ako dahil narito ka na uli, Aldo. Pero yun nga lang, 1 month ka lang dito. Hindi na, Mina. Dito na ako forever. Ha? Hindi nga totoo? Aldo, hindi ka na aalis? Oo. Magnenegosyo na lang ako dito. At ipagagawa ko na rin ang magiging bahay natin. Oh, Aldo. Sobra mo akong pinasaya sa sinabi mo. Ayaw kasing mangyari yung panaginip ko eh. Panaginip? Anong panaginip? Nakikipag-break ka raw sa akin dahil sa iba. Ano? Hindi mangyayari yun, Aldo. Dahil mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Kaya gusto ko, sa lalong madaling panahon, pakakasal tayo. Ang katatagan sa tukso ay dapat na masumpungan sa lahat ng tao upang siya'y hindi maigupol ito sa kanyang panahon. Nga nagsigala, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Butia. Technical Supervision,
Bong Muyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Alam mong ayokong maulit sa'yo ang kasaysayan ng iyong ama. Eh di dapat, hindi kayo sa isang hold-upper nagpabuntis para hindi na maulit ang lintik na kasaysayang kinatatakutan nyo. Dapat sa isang doktor o sa isang abogado kayo nagpaanak. Parang ikakabit sa pangalan ko ng mga tao, anak ng doktor o anak ng isang abogado. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang buhay ng tao ay may espesyal na kabuluhan. Kung kaya't hindi ito dapat isakripisyo kapalit lamang ng pananaig ng sariling kalooban. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Berna sa ating dulang sa kanyang panahon. Pinipilit nyo akong kumain? Pagkatapos, itong nilugaw na kanin lang palang iyahain nyo? Kahit na gutom ako, hindi ko kakainin ang lintik na pagkain nito na parang kanin baboy! Joel, anak! Manghilayang ka naman sa pagkain. Kahit paano mawawala din yung gutom mo. Ay, hayaan mo kapag nagkape. Pwede ba, Nay? Musmus pa ako. Dialogue nyo na yan. Kaya tigilan nyo na yung kasasabi na kapag nagkapera ako, dahil hanggang ngayon, 17 anyos na ako, nagkapera ba kayo? Hindi nga kasi akong makapaglako ng maayos nung kaping mainit sa Divisoria. Nito ang kasing huli, panay malalakas na pag-ulan. Halos walang tao sa palengke. Ano ba? Itong tandaan nyo, Nay, ha? Kahit isang drum na kape pa ang maibenta nyo sa Divisoria, hindi tayo makakakain ng maayos sa barya-baryang diskarte nyong yan. Ang masaklap, pati ko gugutumin nyo. Anak, Mabuti pa ako na lang ang didiskarte. Tiyak, makakain ko pa gusto ko. teka muna, saan ka pupunta? Saan pa? Di sa highway. Alam niyo naman kung ano nangyari pag nasa highway ako, di ba? Ay, nako, Joel, anak, wag. Kung ano man ang binabalak mo, parang awa mo na. Huwag mo nang Hindi! Doon ko pa gustong gawin ito, inay. Kaya umalis kayo sa daraanan ko. Tumabi kayo! Rosita, hindi pa ba dumadaan si Berna? Kaping-kapi na kasi ako. Ginaw na ako sa kababalik-balik sa pagsasalansa ng mga gulay sa truck. Nako, hindi nga nakapaglako ngayon ng kape dahil binasag daw ni Joel ang termos niya na magwala na naman. Napakasalbahe ng batang yun sa kanyang ina. Simulat sa pool, nakita kong kawalan ng respeto niya kay Berna. Araw-araw walang ginawa kundi sumbatan ng ina sa dinaranas na kahirapan. Walang pinakamasakit sa isang magulang, kundi ang hindi igalang ng anak. Ang hindi pa katanggap-tanggap. Ang pisikal na pananakit sa kanya ni Joel sa mga oras na hindi niya maibigay ang gusto nito. Nagpahinog lang naman ako para mang hold up. Pero ngayong alam kong kaya ko na,
Sano, sama kayo? Kung may target ka na gusto mo, ngayon na natin trabahuin. Yung matandang babaeng kolektor sa palengke. Uy! Paldo yung matandang babaeng yun, oh. Oo. Saka alam ko kung saan ang daan niya bawi. Ganon. Ikaw ang magiging lookout, Sarah. Oo ba? At ikaw naman, Santi, ang ahablot sa bag ng matandang babae. Samantalang tinututukan ko ng matalas sa leeg. Okay, copy, tol. O tara. Unang sabak natin ito. Okay. Kaya ingatan ninyong mabulilyaso tayo. Anay! Nay, kain tayo! Marami akong dalang pagkain. Ito lechon yempo, lechon manok, meron pang Mickey Bihon. Tara, magpakabusog tayo! Joel, saan ka kumuha ng pinambili ng mga pagkain yan? Nang hold up nga kami ni Santi at Sara sa highway. Inabakan namin yung matandang babaeng kolektor sa palengke. Akalain mo, Nay, 100,000 pa lang laman ng bag niya. Kaya mahigit tigdi 30,000 kaming tatlo. Ibig mo sabihin, kayo pala ni Santi at Sara ang pinaghahanap ng mga pulis sa highway? Parang pelikula lang. Huli nang dumating yung mga pulis. Di mo rin pala pinakinggan ang pakiusap ko. Na naman, nagpapatawa na naman kayo eh. Kahit lumuha pa kayo ng bato sa harapan ko, hindi ko talaga kayo pakikinggan. Alam mo na ayokong maulit sa iyo ang kasaysayan ng iyong ama. Eh di dapat hindi kayo sa isang hold-upper nagpabuntis para hindi na maulit ang lintik na kasaysayang kinatatakutan nyo. Dapat sa isang doktor o sa isang abogado kayo nagpaanak. Parang ikakabit sa pangalan ko ng mga tao, anak ng doktor o anak ng isang abogado. Hanggang kailan mo hindi uunawain ang mga bagay-bagay, Joel? Hanggang kailan ka magiging madamot sa iyong sarili para sa ikabubuti ng iyong kapakanan? Sana man lang, bago magpantay ang mga paa ko, makita ko ang iyong pagbabagong buhay. Walang pagbabagong buhay na mangyayari sa akin, Nanay. Joel. Anak ako ng isang hold-upper. Nakadikit na yun sa pagkatao ko. At kahit anong gawin ko, hindi na mababagong ganong pagtingin sa akin ng mga tao. Kaya paninindigan ko na ang ganitong buhay. Nagiging matunog na ang pangalan ni Joel sa mga hold-upan sa highway. Ay, hindi nga natin alam kung ano pa talagang gustong patunayan ng batang yun. Sa ginagawa niya, sinusundan na nga niya ang yapak ng kanyang ama. Anong gusto niya? Kitang halding bangkay at takpan na lang din ng dyaryo sa highway pagdating ng araw? Binubulag siya ng masyadong galit niya sa kanyang ina. Ay, Dahil nakatatak sa isip niya na masamang tao ang kanyang ama. Kung kaya, hindi rin siya makaalis sa pangit na sitwasyon. Ibinaon na niya roon ang kanyang sarili. Malas, nasundan ako ng patrol car na naalarma sa sigaw ng estudyante in-hold up natin. Paano tayo ngayon? Anong gagawin natin? Ano ba? Sumipot na tayo! Ayan ang pulis! Minalas lang tayo sa pagdayo sa lugar na ito. Basta, takbo na! Wala nang lingon-lingon! Sige, bilisan niyo mo! Dali! Dali! Bigyan! isa
Isang buwan na kamong hindi umuwi sa inyo si Joel? Opo, Chang. Pati sina Santi at Sarah. Sabi ng mga kabarkada nila na nakausap ko, isang buwan na rin nilang hindi nakikita. Aba, matagal na ang isang buwan para hindi ka nga mag-alala. Talagang hindi po ako mapapanatag hanggat hindi ko nakikita ang anak ko. Lalong hindi ako makakapamuhay ng normal. Uy, hayaan mo. Sa pagitan ng pagbabiyahe ko ng mga gulay, magtatanong-tanong ko sa mga presintong madadaanan ko. Pati na rin siguro sa mga punerarya. Basta sa lahat ng lugar na posible natin siyang makita. Ano sabi mo, Joel? Uwi ka kamo sa inyo? Oh, kala ko ba? Wala tayong iwanan dito. Ilang gabi na kasing ayaw mawala sa isip ko si Inay eh. Mula kasi nang dalhin tayo rito sa youth center na ito ng mga pulis na nakahuli sa atin. Dahil mga minor de edad nga tayo. Naisip kong marami kong pagkakamali. Ikaw, kung ano ba desisyon mo eh? Ako. Dahil ayoko nang bumalik sa pakikitira sa tiyahin kong salbahe. Dito na lang muna ako. Tulong na lang ako sa pag-alaga sa mga mas nakababata sa akin dito. Ako rin. Wala din naman akong uuwian. Kaya tutulong na lang din ako sa mga gawain ng mga kabataan dito. Paano? Tiyak, magkikita-kita pa rin naman tayo eh. Basta, palagi kayo mag-iingat. Nay! Joel! Anak! Nay! Patiwarin niyo ako. Ang dami ko pong kasalanang nagawa sa inyo. 6 na mahahamong buwan. Totoo ba? Ikaw ang nasa harapan ko, anak? Nagpakabait po ako sa loob ng youth center na pinagdalan sa amin ng mga pulis na mahuli kami. Dahil gusto ko po makabalik sa piling nyo, Nay. Doon, namulat po ako kung gaano kayo kahalaga sa akin. Alam ko, kailangan ko magsisi at baguhin ang maraming bagay sa aking buhay. Anak ko, alam mo lang, araw at gabi, kung saan kita hinanap. Dahil di ako bumitiw sa pag-asang isang araw makikita pa rin kita. Gusto ko pong magbagong buhay, Inay. Gusto ko pong bumalik sa pag-aaral gaya ng palagi niyong ipinakikiusap sa akin. Pero hindi ko po yun magagawa kung wala ang tulong ninyo. Kayo lamang ang makagagabay sa akin sa tamang direksyon. Oo, anak. At hihingin natin ang gabay ng nasa itaas sa mga sandaling ganito na dumaraan pa rin tayo sa mga pagsubok. Kailangang palakasin natin ang ating pananampalataya para higit pa nating makayanan ng magaan ang lahat ng ito. Sabay tayong magsisikap para sa isang bagong simula. Magbigay man ng leksyon o kabiguan ng mga pagkakamali, iisa lamang ang layunin nito. Ang tulungan tayong umunlad bilang isang individual at maging ganap sa ating pananampalataya sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, at Phil Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutiak. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam.
At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ipirmahan mo to, lalabas kang duguan dito sa bahay ko. Baka nakakalimutan mo. May kasama akong berdugo rito. Siguro nga, mas gugustuhin ko pang mamatay ng may dangal dito sa kinatatayuan ko. Kaysa sa umayon sa kasinungalingang nakasulat sa papel na yan. Nasisira lang sa pagkatao ko. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Paano nga ba magsikap para sa mas dakilang dignidad? Maging mapagpakumbaba at magkaroon ng tapat na layunin ng puso? Mga kaibigan, sasagutin ang katanungang yan sa naging karanasan ni Nestor sa ating dunang sa kanyang panahon. Dito po tayo titira, Itay. Oo anak. Kukumpunuhin ko lang yung konti yung barong-barong na ito para matira natin ng maayos. Pero may tubig po sa ilalim ng sahig, Itay. Tingnan niyo, oh. Para pong tubig kanal. Hayaan mo na anak. Pagdating ng araw, tiyak matutuyo rin yan. Sisinsinan ko lang yung ipapako kong sahig para malakaran natin ng maayos. Ay, Tay, sandali lang po, ha. O saan ka pupunta? Ikaw nga kasi ang taga-abot ko ng mga pako pag kailangan ko, tapos alis ka. Saan ka pupunta? Pupuntahan ko po si Inay sa bago nating kapitbahay. Nakita ko kasi nakikipag-usap siya dun, eh. Siya, sige. Pero huwag ka lalayo, ha? Dahil hindi mo pa kabisadong lugar na ito. Opo, Tay. Ito yung pinakahanap buhay namin dito. Bumibili kami ng kilo-kilong paminta at bawang doon sa Divisoria. Pagkatapos, nire-repack namin. Tapos, tsaka dinideliver sa mga sari-sari store. Ganun po ba? Oo. Pero kanina, nadaanan ko sa gawiroon yung ibang mga nanay na kape at asukal naman ang nire-repack. Oo. Yun naman yung dinideliver nila sa maliliit ding tindahan. Ay, alam mo na, sa ating mahihirap, uso pa rin ang tingi-tinging pagbili. Pwede ho bang ganyan na rin na maging hanap buhay ko pagtira namin dito? Ay, oo naman. Sa dami ba naman ng mga sari-sari store na pwede natin pagdeliveran? Ay, mamayang gabi, mamimili ako ng mga paninda sa Divisoria. Mabuti pa sumama ka sa akin para malaman mo kung saan yung pinakamurang tindahan na bibilhan mo doon sakaling magrepack ka na nga. Nako, salamat ho, Aling Emilia. Natutuwa akong magkaroon agad ng kaibigan na kagaya nyo. Kalilipat lang namin dito pero naging napakabait nyo agad sa akin. Kay Mang Subas siyang malaking bahay na batong yan ay tinatanong mo. Tigasing foreman kasi siya sa mga construction site na hawak niya. Kaya mabilis siyang naipakonkreto ang bahay niya. Mukhang may ibig talagang sabihin yung pagkakabigkas mo ng salitang tigasin, Emeng. Kasi nga, inuumid niya yung mga construction material sa site. Yun yung ipinampatayo niya ng bahay niya. Wala nang patawad Pati mga ilaw at kawad ng kuryente. Naku, pati nga gripo at tubo, ninanakaw niya. Teka, paano mo naman nalaman ang lahat ng yan? Kasi sa kanya ako nagtatrabaho, Nestor. Ha? Ang totoo nga yan, oo. Pati sahod namin, dinidiskartehan ng taong yan. Ganun ba? Oo. Pero gusto ko pa rin sanang magpapasok sa'yo sa kanya ng trabaho Kahit naghahalo lang ng semento. Ha? Padrinuhan mo naman ako. Alam mo naman, kailangan ko ng trabaho. Ay, sige. Susubukan kong i-recommenda ka. Pero, Nestor, inuunahan na kita. Masahol pa kay Satanas yang si Mang Subas. Sagad sa buto ang kawalang hiya niyan.
Baka hindi ka tumagal. Bigyan mo muna ako ng 100 piso. Pagkatapos, pirmahan mo na itong biodata na to. Para saan ho yung 100 piso, Mang Subas? Bayad mo rin sa pinirmahan mong biodata. Ha? Kailangan ko yan para alam ko mga detalye tungkol sa iyo. Nasa ganon, magkaroon man ako ng problema sa iyo, madali kita mahahanap. Emeng, Oh, tara na. ano? Tapos na kayong mag-usap ni Mang Subas? Oo. Siningil pa nga ako ng 100 piso sa pinirmahan kong biodata na galing sa kanya. Sabi ko naman sa iyo eh. Oo, ngayon. Napatunayan mo na kung gaano kaswitig sa pera yang si Mang Subas, ano? Oo. Akalain mo yung biodata na tigli 5 piso lang sa bilihan ng office supplies. Sa kanya, 100. Kahit pa nga sabihin natin 10 piso lang yung Ay, isang papel na yon. Ang laki pa rin ng patong niya. Di bale. Babawiin ko na lang yon kapag pumapasok na ako sa construction. Magsisipag na lang ako sa trabaho. Basta ha, mag-iingat ka sa kanya. Ibang klaseng nilalang yan. Ang saya po palang mag-alok ng mga nirepack natin paninda sa mga tindahan na Nanay Emilia. Lalo na po, pinapakyaw po halo sa mga tinda natin. Uy, hindi na nga kamo tayo abot sa iba pa nating mga suki. Kasi nga, ilang balot na lang itong mga nirepack natin. Ay tiyak, hanggang sa susunod na tindahan na lang napupuntahan natin. Siguro, kailangan na ho nating magdagdag pa ng mga ireripak, Aling Emilia. Pwede naman. Pero kailangan nating umisip ng paraan kung paano natin madaling maidi-deliver sa ating mga tindahan na pupuntahan yung ating mga paninda. Nakakangawit na itong pagbibitbit nitong bayong, lalo na kung punong-puno ng paninda. Magpagawa na lang po tayo kay tatay ng maliit na kariton. Para doon na lang po natin isasakay yung mga paninda natin. Ang dami pa po kasi niyang tirang kahoy eh. Pagkatapos niyang sahigan yung barong-barong, Nay. Aba? Oo nga no. Sige. Mamaya pag uwi natin, babanggitin ko kaagad sa tatay mo. Nestor! Mabuti at nasalubong kita. Papasok ka na ba sa construction site? Oo. Ngayon ang unang araw ko, di ba? Akala ko nga, nandun ka na eh. Galing na nga ako doon pero dahil sa malaking isyong pinag-uusapan doon ng mga trabahador tungkol sa'yo, kaya pinuntahan na kita dito sa inyo. Ha? Anong malaking isyong ibig mo sabihin, Emeng? Kasi ang sabi raw ni Mang Subas, ninakaw mo daw yung makapal niyang bracelet na ginto. Nagkakahalaga ng 100,000 piso. Ano? Oo. Wala akong kinalaman sa pagkawala ng bracelet na sinasabi ng matandang yun. Yan sabi na wala daw yun nung araw na pumirma ka sa sala nila ng biodata. Nakalapag lang daw yung bracelet sa lamisita pero pag alis mo daw, nawala na yung alahas. Malaking kasinungalingan yun. Hindi wala ngang laman ng bulsa ko nung araw na yun, kundi yung 100 piso na kinurap pa niya. Oy, anong balak mo ngayon, Nestor? Malinis ang konsensya ko, Emeng. At kung konsensya sa konsensya ang labanan, hindi ko uurungan si Mang Subas. Pinapunta kita rito sa bahay ko para pirmahan mo tong kasulatan na to na nagsasabing ako kukuha ng lahat ng sahod mo sa construction sa loob ng 5 buwan bilang kabayaran sa bracelet na ninakaw mo. Wala akong ninanakaw na anuman sa inyo. Kaya hindi ko pipirmahan ang papel na yan, Mang Subas. Pipirmahan mo to, lalabas kang duguan dito sa bahay ko. Baka nakakalimutan mo. May kasama akong berdugo rito. Siguro nga. Mas gugustuhin ko pang mamatay ng may dangal dito sa kinatatayuan ko. Kaysa sa umayon sa kasinungalingang nakasulat sa papel na yan, nasisira lang sa pagkatao ko. Boy,
Talaga palang mahirap kausap ang isang kagaya mo may inautak. Pusing! Ah. Pusing! Oh. Lindol! Oo nga. Teka, malakas na palakas. Pusing! Kailangan makalabas kagad ako sa bahay na ito. Hindi ko gusto ang unti-unting paggabiyak ng mga pala dito. Delikado na rito. Kailangan ko lang makalabas. Ngayon na! Asa ka ba, Verdugo? Huwag mo ako iwan dito! Tulungan mo ako makalabas dito! Verdugo! Napakalakas ng lindol na yun, ano, Tessa? Oo nga ho. Ang mainam lang sa mga bahay natin gawa sa kahoy, kaya hindi ganun katelikado kahit magiba. Ay, kumisan tuloy. Naiisip ko, may benepisyo pa rin yung pagiging isang mahirap. Pero nakita ho ba ninyo yung bahay na bato ni Mang Subas? Para pong pinulbos ng gumuho. Halos wala nang pader na naiwang nakatayo dahil sa lakas ng lindol na yun. Ang masaklap, hanggang ngayon hinahanap pa ng mga rescuer yung katawan niya sa guho. Pati na rin yung lalaking Verdugo na kasama niyang nangaabuso sa mga trabado sa konstruksyon. Sana nga ho, buhay pa sila. 1 linggo na rin na nakalilipas mula nang simulan ng paghuhukay sa gumuhong bahay ni Mang Subas. Nang malaman ko ang tungkol sa bracelet na pilit na ibinibintang sa'yo ni Mang Subas, sinundan ko ng mga kilos nila ni Verdugo. Swerte namang isang gabi, nakuhanan ko sila ng video samantalang nagiinuman sa construction site. Ito, pakinggan mo. Panoorin mo. Naipatalo ko sa online casino yung pinagsanlaan ko ng bracelet ko. Kaya kailangan kong mabawi yung perang nawala. At ang mangmang na si Nestor ang babawian ko. Bago pa lang siya rito sa construction, kaya tiyak na hindi siya makakapalag. At pag bumalag, lumpuhin mo, Verdugo. Areglado. Masyado kasi siya naging kampante sa mga ginagawa niyang pang-aabuso sa kapwa. Ang hindi niya alam, may ganti ang tadhana. Tama. Ngayon ako naniniwala ang hinahatulan tayo dito sa mundong ibabaw, sa mga kabutihan man o kasama ang ginagawa natin. Piliin pa rin natin palagi maging mabuting tao, Emeng, para sa ating pamilya. Gayon din sa ating kapwa. Oo, alam ko mahirap gawin. Pero sa bawat tamang desisyon at mga tamang hakbang natin, iyon ang magbibigay daan sa dignidad na nais nating madama mula sa atin ang iba. Isinugo tayo sa mundo upang gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Pero sa paggawa ng mabuti, kailangang magsimula ang kabutihan mula sa ating mga sarili. Maging marangal at banal sa lahat ng hangarin at pagpapasya sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Maynard Landicho Jr., Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Rosana Villegas. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Sel Barlam. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Anong sabi mo, anak? Buntis ka? Opo, Nay. Nabuntis po ako ng isang masamang lalaki. Oh, Diyos ko po! Paano naman nangyari yon?
DZRH ang dula sa kanyang panahon. Ang isang lipunan ay magiging maunlad kung matibay ang bawat sambahayan nito at matatag ang pundasyon nito. Ngunit paano kung pumasok ang karupukan? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Sally sa ating dunang sa kanyang panahon. Hindi! Bakit mo naman ginawa to sa akin, Saldi? Minahal kita. Naging tapat ako sa iyo kahit malayo ka. Paano mo ako pagtaksilan? Agnes, patawarin mo ako. Naging marupok ako habang nasa Korea ako. Nakarelasyon ko si Emma. Hanggang sa magbungang lahat. Sama mo. Nagkaanak ka pa. Nilayuan ko na siya. Ayaw na rin naman niya eh. Kaya talagang naghiwalay na kami. Kaso yung bata, ayaw tanggapin ang asawa niya. At may asawa rin pala naging kinaguyo mo. Hindi na kayo natakot sa Diyos. Agnes, patawad. Inaamin ko't pinagsisisihan ng pagkakasala ko. Sana bigyan mo pa ako ng pagkakataon at tulungan mo ako sa aking problema. Kailangan kita. Mahal kita. Kayo ng ating anak. Ano pa? Ano pa ang dala mong problema? Gusto ni Emma na kunin ko ang bata para huwag masirang kanyang pamilya. Agnes, totoo pala yung sinabi sa akin ng ate mo. Tinanggap mo ang anak ni Saldi sa ibang babae. Opo, Nay. Bakit? Wala bang ibang maaaring mag-alaga sa batang yan? Ayaw tanggapin ng pamilya ni Emma ang anak niya sa pagkakasala. Kaya binigay po niya kay Saldi. Masakit sa akin ang ginawa ng asawa ko, Nay. Pero mahal ko siya. At kailangan namin siya ng aming anak. Kaya binigyan ko siya ng pagkakataong ituwid ang kanyang pagkakamali. Alam mo, mabuti ang ginawa mo kasi wala namang kasalanan yung bata. Ay sana lang, anak. Huwag nang maulit pa ang ginawa ng aking manugang. Nangako po siya, Inay, na magpapakatatag na kahit naroon pa rin siya sa Korea. Bestie, samahan mo na ako. Ayoko mag-isa magpunta sa birthday ng kaibigan ko. Bakit? Kaibigan mo naman yun ah. Ako, hindi ko siya kilala. Siya ako. Ex ko siya. Tapos hanggang ngayon wala pa kaming asawa. Kaya gusto ko isama ka para hindi matuon sa akin ng kwento. Hindi ako pwedeng umalis dito ng gabi. Ayoko iwan sa katulong ang mga anak ko. Lalo na kung gabi. Oy, mahal mo na rin ang anak ni Sally sa iba, ha? Oo naman. Cute kasi siya eh. At hindi mahirap alagaan. O ano na, hindi naman gabi yung pupuntahan natin. Hapon yun. At hindi tayo magtatagal, promise. Sige na, friend. Samahan mo na ako. Malay mo, doon ko makilala ang aking Mr. Right. O ano? Nakausap mo na ba ang misis mo? Oh, Ernest. Naikwento pa nga niya na sinamahan niya sa birthday ang kaibigan niya si Feli. Pati yun? Sinasabi niya sa'yo? Oo. Ganyan siya katapat sa akin.
Kaya nga sobra akong nakonsensya nang pagtaksilan ko siya. Kaya naman ayoko nang maulit pa yun. Dapat naman kasi, pre, hindi mo inanakan. Para hindi nagkaroon ng ebidensya. O di ngayon, nahihiya ka na sumadla. Ikaw talaga, Ernest. Puro ko biro. Napapansin ko kasi, parang type ka ng isa nating office Hindi, mate. naku. Ayoko nang pasukin pang maling relasyon. Ayoko nang saktan pang damdamin ni Agnes. Nag-iingat na talaga ako. Dahil ayokong mawasak ang aking pamilya. Salamat naman at pumayag ka makipagkita sa akin dito sa restaurant, Agnes. O sige, kain na muna tayo. Pasensya na ha. Nakukulitan na kasi ako sa iyo eh. Tawag ka ng tawag. Text ka ng text. Eh di ba sinabi ko na sa'yo, may asawa na ako. Kaya iba na lang ang ligawan mo. Alam mo, mula na ipakilala ka sa akin ng kaibigan mo si Feli, minahal na kita. Kaso nga, may asawa na ako, Franco. At mahal ko si Zaldi. Kaya please lang, layuan mo na ako. Kalimutan mo na ako. Eh wala naman siya dito eh. Hindi mo nga alam kung niloloko ka ba niya. Mahal ako na asawa ko, Franco. Kaya please lang, huwag mo na sirain ang loob ko. Okay. Sige. Kung talagang hindi na magbabago pa ang isip mo, kalilimutan na kita. Ito na ang huli natin pagkikita. Itong in-order ko. Kainin mo. Ito man lang maging magandang alaalang maiwan mo sa akin. Ano nangyari? Asan ako? Bakit wala akong damit? Ay, Diyos ko. Ano nangyari sa akin? Ang natatandaan ko, nasa restaurant kami ni Franco. Ininom ko yung juice na in-order niya. Pagkatapos, bigla na lang ako nakaramdam ng antok. Ay, Diyos ko. Hindi. Ibig sabihin, may ginawa sa akin si Franco. Gising ka na pala, Agnes. Walang iya ka. Anong ginawa mo sa akin, ha? Ano? Agnes, patawarin mo ako. Pero mahal talaga kita eh. Patanda kong panagutan ng ginawa ko sa'yo. Baliw ka talaga. Napakasama mo. Nagsisisi ako kung bakit pa ako naniwala sa'yo. Agnes, sa akin ka na lang. Sigurado naman ako na hindi ka natatanggapin ng asawa mo kapag nalaman niyang nangyari sa atin. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Kinamumuya kita! Hayop ka! Kinamumuya kita! Mahal, kumusta ka na? Kumusta na kayo ng mga bata? Maayos naman kaming lahat, Salty. Wala kaming sakit. Bakit mukhang matamlay ka? Hindi ka tulad ng mga nakaraang video chat natin. Masama kasi yung pakiramdam ko. Ganun ba? Siguro dahil sa sobrang pagod. Iingatan mo laging sarili mo, mahal. Alam mo naman, ayoko magkakasakit ka. Hayaan mo, kapag nakauwi na ako dyan, mag-out of town tayo para naman ma-relax ka. Ilang buwan na lang naman, mahal. Konting tiis na lang. Magkakasama na ulit tayo. At hindi na ako alis pa. Totoo, Salty? Oo, naipasya ko na tumigil na sa pag-abroad. Magtatayo na lang ako ng negosyo dyan. Kaya magkakasama na ulit tayo.
sinabi mo, anak? Buntis ka? Opo, Inay. Nabuntis po ako ng isang masamang lalaki. Oh, Diyos ko. Paano naman nangyari yon? Gumanti ka ba sa asawa mo? Nagloko ka? Alam ng Diyos na hindi ko ginawa yun, Nay. Oh. Biktima po ako. Isang lalaki po ang nakilala ko at nagkagusto sa akin. Nang hindi ko tanggapin ang pag-ibig niya, hinaluan niya ng pampatulog ang ininom kong juice nung huli kami magkita sa isang restaurant. Ano? At nagising na lang po ako na may nangyari na sa amin. At ngayon nga, nalaman kong nagbunga yun. Ay, Nay. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ay, paano yan? Malapit nang umuwi si Saldi. Hindi mo maililihim ito sa kanya. Agnes, napakasakit naman itong pasalubong mo sa akin. Saldi, alam ng Diyos, hindi ko gustong nangyari. Pero hindi ko naman makakayang ilaglag ang batang ito para lang itago sa yung nangyari sa akin. Malaking kasalanan yun sa Diyos. Hindi kaya sinadya mong gawin yun para makaganti sa akin? Hindi. Hindi totoo ang iniisip mo. Nang pinatawad kita at tanggapin ko ang anak mo sa ibang babae, bukal sa puso ko yun. Dahil mahal kita. Ewan ko. Naguguluhan ako. Naguguluhan ako. Saldi! Saldi, sandali! Saldi! Saldi! Salamat at pinagbigyan mo ako na makausap ka, Saldi. Inutusan ka ba ni Agnes para kausapin ako? Hindi. Kusang loob ko itong ginawa. Dahil gusto kong ako mismo ang magpatotoo sa'yo na walang kasalanan ng kaibigan ko. Saldi, talagang mahal ka niya. At tapat siya sa'yo. Nagsisisi nga ako kung bakit isinama ko pa siya sa birthday ng ex-boyfriend ko. Kung hindi ko siya sinama dun, hindi siya makikilala ng Franco na yun. At hindi mangyayari ito. Saldi, I'm sorry. Feli, nasasaktan pa rin ako. Mahal na mahal ko si Agnes. Ganon din naman siya sa'yo. Kaya sana, huwag mong hayaang mawasak ang inyong pagsasama dahil sa isang pangyayaring hindi niya kasalanan. Pinatawad ka niya noon sa iyong pagkakamali. Binigyan ka ng pagkakataon. Sana, ibigay mo rin yon sa aking best friend. Sandali. Oh, bakit po? Anong... Magandang araw. Ikaw ba si Mr. Franco Semiliano? Ako nga ho. Bakit po? Okay. Sumama ka sa amin sa presinto. Ho? Bakit? May reklamo laban sa'yo. Reklamo? Anong reklamo? Saldi? Agnes, nakita ko si Nanay Choleng sa sala. Sabi niya, narito siya dahil may sakit ka. Saldi? Patitingnan kita sa doktor para gumaling ka at maingatan yung dinadala mo. Totoo ba? Totoo ba ang narinig ko? Oh, I'm sorry. Dahil ilang araw pa akong nag-isip bago nagbalik dito sa bahay. Pero ngayon,
Naniniwala na ako sa iyo. At tulad ng pagtanggap mo sa naging bunga ng pagkakamali ko, handa na rin akong tanggapin ang iyong dinadala. Sadi, salamat. Maraming salamat. Kung magtutulungan lamang at mag-uunawaan lang magkabiyak, hindi mawawasak ang kanilang sambahayan. Bagkus ay magiging matibay ang kanilang pagmamahalan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr., at Jeneline de la Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Alam kong malaki ang kasalanan ko sa inyo ng mama mo. Pero matagal ko nang pinagsisihan yun. Anak, patawarin mo na ako. Sa totoo lang, sinubukan ko naman tanggalin sa puso ko ang galit sa inyo. Pero tuwing naaalala ko yung araw na umalis kayo ng bahay at namatay si Mama, naghahalo ang sakit at galit. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Likas sa ating mga Pilipino ang malapit sa ating pamilya at kamag-anak. Ngunit paano kung ang isang miyembro ay naligaw ng landas at nakagawa ng kasalanang ikasisira ng buong pamilya? Makukuha mo ba siyang patawarin at muling tanggapin? Mga kaibigan, naririto po ang naging karanasan ng pamilya ni Cassie sa ating dulang sa kanyang panahon. Eto na. Luto na yung hapunan natin. Pasensya kahit naghintay kayo ng matagal. Ano ba yung niluto mo, mahal? Pork kumba. O tara na, kain na tayo. Oy kasi, baba mo na muna yung cellphone mo. Tama na yan. Mamaya na pag-Facebook. Ma, birthday po pala ni Lolo Ben ngayong araw na to. Oh, kanino mo naman nalaman yan, anak? Nag-message po sa akin si Ate Helen, pa. Ah? Huwag na natin siya pag-usapan. Kumain na lang tayo. Ma, hindi po ba natin bibisitahin si Lolo Ben sa bahay niya? Balita ko po kasi mag-isa na lang po siya dun eh. Nag-aalala po ako kasi matanda na siya. Ay, hindi na natin problema yon. Hayaan mo nang si Namila at Helen ang masikaso sa matandang yon. Edna, ama mo pa rin siya. Bakit? Siya ba naging mabuting ama sa akin? Ha? Naging mabuti ba siyang asawa kay Mama? Hindi. Nasira ang pamilya namin dahil sa pagiging makasarili niya. Edna, matagal ng panahon yun. Hindi mo pa rin ba siya mapapatawad? Hindi, Val. Hindi ko kaya. Maalala ko pa lang yung mga kasama niya sa amin ni Mama. Kumukulo pa rin ang dugo ko. Kaya ikaw kasi wag na wag mong mababanggit sa bahay na itong pangalan ng lolo mo kung ayaw mo magkagulo sa bahay na ito. Hello? Kasi, nakatira sa isang barong-barong sa ilalim ng tulay si Lolo Ben. Paminsan-minsan, dinadalaw namin siya ni Mama. Nakita ko yung sitwasyon niya doon. Grabe, nakakaawa. Ganun ba, Ate Helen? Oo. Ginagawa
Ginagawa namin ni Mama ang lahat para matulungan si Lolo Ben. Pero syempre, hindi sa lahat ng pagkakataon. Alam mo naman, gipit din kami. Oo, naintindihan ko naman yun. Saan ko ba makikita si Lolo Ben? Bala ko sanang dalawin. Doon sa tulay ng San Bartolome, malapit sa simbahan ng St. Catherine. Malayo yun sa inyo, di ba? Oo, pero kahit na ganon, pinagtsatsagaan pa rin namin ni Mama. Ang totoo niyan, sinasama na namin si Lolo Ben na umuwi ng bahay. Pero ayaw niya. Kaya naisip ko, baka kayong hinihintay niya. Oh, sige, Ate Helen. Pupuntahan ko si Lolo Ben bukas. Ang putik naman dito. Pero marami mga nakatira dito sa ilalim ng tulay ah. Saan kaya dito ang bahay ni Lolo? Ay, sandali. Parang ayun yata ah. Mapuntahan nga. Tao po? Lolo Ben? Si Cassie po ito. Lolo, nandiyan po ba kayo? Yeah. Ay, Wala si Lolo Ben ngayon sa bahay. Umalis siya, pumunta ng health center. Meron kasing libreng check-up, gamot at mga pagkain para sa mga seniors. ay, ganun po ba? Kung gusto mo, bumalik ka na lang mamayang hapon. Sigurado nasa bahay na si Lolo Ben yung mga oras na yan. Sige po, babalik na lang po ako. Ano nga pala ang pangalan mo, Iha? Para masabi ko kay Lolo Ben pag uwi niya. Pakisabi po, dumalaw po si Cassie. Bale, apo po ako ni Lolo Ben. Ay, sige, Iha. Nasaan na kaya si Lolo Ben? Alam kong dito siya dadaan pa uwi eh. Teka, ay, parang may natatanaw ako. Si Lolo Ben na yun. Lalapitan ko na siya. Lolo Ben? Lolo Ben? Kasi, ikaw ba yan, Apo? Opo, ako po ito. Pumunta po ako sa bahay ninyo sa ilalim ng tulay. Pero wala po kayo, kaya hinintay ko po kayo dito. Ganun ba? Opo. Tara, Apo. Sumama ka sa akin sa bahay ko. Hoy, kanina pa ako pagod eh. At saka, para makita mo ang aking simpleng pamumuhay. Dito ako nakatira, Apo. Sobrang liit naman po ng bahay nyo, Lolo. 2 tao lang po ang kasya dito. Tapos, saan po ang banyo ninyo? Diyan lang ako sa ilog dumudumi. Ho? Oo. Kung maliligo naman ako, doon ako sa poso. Malapit dito. Ako lang naman kasing mag-isa rito eh. Kaya sapat na sa akin yung ganito kalaking bahay. Pero hindi po ito bahay, Lo. Parang kulungan lang ito ng aso. Oh. Bakit hindi po kayo humingi ng tulong sa mga kamag-anak natin? Si Tita Mila, nagpipresenta na nga pala siyang isama kayo sa bahay nila. Bakit hindi na lang po kayo sumama sa kanila? Apo. Sa totoo lang po, Lolo Ben, naawa po ko sa kalagayan ninyo. Hindi po ito simpleng pamumuhay. Miserableng buhay po ito. Ganun talaga, Apo. Siguro, pinagbabayaran ko lang yung nagawa kong kasalanan sa lola mo at kay Edna. Siya nga pala, kumusta na ang mama mo? Ayos naman po kami, Lo. Kayo pong inaalala ko eh. Pagkatapos ko pong makita itong sitwasyon ninyo, hindi po ako alis dito nang hindi kayo kasama. Lolo, mag-impake na po kayo.
isasama ko na po kayo pabalik sa bahay namin. Apo, siguradong hindi papayag ang mama mo. Alam mong, abot langit ang galit sa akin noon. Ako na lang po ang bahala kay Mama. Basta Lolo, hindi ko na po hahayaan na maghirap kayo ng ganito. Ma? Pa? Kasama ko po ngayon si Lolo Ben. Sino may sabi sa'yo kasi na dalhin dito ang taong yan sa bahay natin? Nakita ko po yung kaawa-awang buhay ni Lolo sa ilalim Wala ng akong tulay. pakialam kung naghihirap ang taong yan. Dapat lang sa kanya yan. Pamilya pa rin natin si Lolo. Hayaan niyo na lang po bang maghirap ang sarili ninyong ama? Bakit siya? Tinuring ba niya kaming pamilya ni Mama? Ha? Nagpakabuti ba siyang ama sa akin? Hindi! Edna, anak. Wala kayong kwentang ama! Wala! Edna. Kaya pwede ba lumayas kayo sa pamamahay ko? Edna, tama na. Kahit anong kasalanan pa sa'yo ni Tatay Ben, ama mo pa rin siya. Hindi siya lalayas ng bahay. At ano? Patitirahin mo ang taong yan dito sa bahay natin? Narinig mo naman yung sinabi ni Cassie. Kawawa ang buhay ni Tatay Ben sa ilalim ng tulay. Pagbalik-balik na rin man natin ang mundo, kapamilya pa rin natin siya. Hindi ako makapaniwala na sinasabi mo yan sa akin. Oo, malaking pagkakamaling nagawa ng tatay mo sa buhay mo noon. Pero matagal na panahon na yun. Hindi ka ba matututong magpatawad? At napakiusap, matatanda na rin tayo. Panahon na siguro para tanggalin mo ng galit sa puso mo. Kung gusto mong patirahin ang matandang yan dito, Ito lang kayo. bahala ka. Basta wag nyo lang ihaharap sa akin yan. Lolo Ben, ayos lang po ba kayo dito sa kwarto ninyo? Oo. Oo, Apo. Pero nalulungkot lang ako ngayon. Huwag po kayo mag-alala. Mapapatawa din po kayo ni Mama. Sa nakita ko kanina, parang imposible pang mapatawad niya ako. Pero alam mo, kasi matagal ko nang pinagsisisihan yung mga kasalanang nagawa ko sa kanila ng lola mo. Inaamin ko, naging marupok ako noon. Nagpadala sa tukso ng ibang babae. Naging makasarili ako. Sumama ako sa aking kabit. Pero dumating ang panahon na nanghinayang ako dahil pinakawalan ko ang lola mo. Sising-sisi ako nung talikuran ko ang pamilya ko. Buong buhay ko kasi pinapagabag ako ng konsensya ko. Huwag na po kayo umiyak. Alam mo po, walang araw o gabi akong nagdarasal na sana mapatawad din ako ng anak kong si Edna. Iyon na lang ang kaisa-isa kong hiling sa Panginoon bago ako mamatay. Lolo Ben, tutulungan ko po kayo para mapatawad na kayo ni Mama. Kasi, tapos ka na ba maglaba dyan? Kung tapos ka na, may ipapagawa sana ako sa'yo. Kasi, Edna,
Anak, Ano kailangan nyo? pwede ba tayong mag-usap? Sana mapagbigyan mo ko kahit ngayon lang. Wala tayong pag-uusapan. Alam kong malaking kasalanan ko sa inyo ng mamamak. Pero matagal ko nang pinagsisihan yun. Patawarin mo na ako, anak. Sa totoo lang, sinubukan ko naman talagang tanggalin sa puso ko ang galit sa inyo. Pero tuwing naaalala ko yung araw na umalis kayo ng bahay at namatay si Mama, nagkahalo ang sakit at galit. Natatandaan niyo ba yon? Nung gabing na yon? Oo. Tandang-tanda ko pa yun. Nagpaalam pa kayo kay Mama na aalis para sumama lang doon sa kabit nyo. Pinigilan niya kayo, nagmakaawa siya, lumuhod pa siya sa harapan nyo. Pero nagmatigas kayo. Ang sabi nyo pa, isang malaking pagkakamali na pinakasalan nyo si Mama. Nung marinig ko yun, na-realize ko na para sa inyo, isang malaking pagkakamali ang pamilya natin. Tapos nagpumilit pa rin kayong umalis kahit si Mama halos maglupas sa ina sa sahig. Tapos inatake siya sa puso. Tinatawag ko kayo para humingi ng tulong. Anong ginawa nyo? Lumingon lang kayo. Wala kayong reaksyon. Tapos tinalikuran nyo lang kami. Anak. Ang sakit nun. Namatay si Mama nang hindi nyo man lang tinulungan. Kaya hindi nyo ako masisisi kung hanggang ngayon galit pa rin ako sa inyo. Anak, hindi mo lang alam. Buong buhay ko, pinapagabag ako ng konsensya ko nang dahil sa nangyari nung gabi na yon. Ilang beses kong inihingi ng tawad yun sa Diyos. Pero hanggang ngayon, mabigat pa rin sa dibdib ko. Alam ko, Edna, hindi ko na mababago ang nakaraan. Pero handa akong itama iyon ngayon. Hindi ba parang huli na ang lahat? Para gawin nyo yan? Hindi pa huli ang lahat, anak. Hanggat nabubuhay ako, patawarin mo na ako. Nakikiusap ko. Hayaan mo kong punan na ang mga pagkukulang ko sa iyo bilang ama. At magawa ko sana yon bago man lamang ako mamatay. Lolo Ben? Lolo, papasok po ako, ha? Lo, nakahanda na po ang agahan. Bumangon na po kayo, ha? Kain na tayo. Lolo? Naku, naapoy kayo ng lagnat, ha? Papa! Papa, si Lolo Ben! Mataas po ang lagnat, dali kayo! Ano? Ano nangyari sa lolo mo? Bakit nilalagnat? Hindi ko alam eh. Tulungan niyo ako pa. Sige, kukuha ko ng gamot at isang basong tubig. Apo. Huwag kayong mag-alala, Lolo. Gagaling po kayo. Pa, dinalan ko kayo ng pagkain. Idala din akong gamot para inumin nyo at bumaba yung lagnat nyo. Salamat, Edna. Oh, mukhang nangihina pa yung mga braso nyo, ah. Ay, susubuan ko na lang kayo. Kailangan magkalaman ng inyong sikmura. Nga. Oh, ito. Salamat, anak. Hindi ako makapaniwala na ginagawa mo ito sa akin. Kaya ako ito ginagawa kasi kayo pa rin ang ama ko. Edna. Ilang gabi ko itong pinag-isipan. At na-realize ko, dapat na ako magpatawad.
hindi na ako galit sa inyo. Pinatatawad ko na kayo. Talaga? Opo. Tinanggal ko na yung galit na nasa loob ng puso ko. At sa awa ng Diyos, naranasan ko ng makahinga ng maluwag. Magpagaling kayo, ha? Marami pa tayong gagawin na magkasama. Huwag niyo akong iiwan. Hindi, anak. Hindi kita iiwan. Pangako. Mahal ko kayo pa. Mahal na mahal din kita, anak ko. Oh. Salamat sa Diyos. Tinupad na rin niya ang matagal ko ng kahilingan. Pagpapatawad pa rin sa mga taong nagkasala sa iyo ang tamang kasagutan upang maging payapa ang iyong kalooban. Mahalin natin ang ating mga kapamilya, lalo na ang ating mga magulang. Huwag nating sasaktan ang kanilang kalooban. Nagkamali man sila, bigyan pa rin natin sila ng pangalawang pagkakataon upang itama ang kanilang pagkakamali. At higit sa lahat, matuto tayong rumespeto sa bawat isa sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, Jenaline de la Cruz, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutiab. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Krishna Sega at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.